Marinig ko. Rino. Tanghali yung mga bata. Good morning, good morning. Punta kami na amin ng palengke. Talika pa. Yan na lang ikaw, mainit. Bibili kami ng pang-ulam. Higado. Higaduhin. Ayun, kukunin. Ayun. Sama ko sa amin. Time check natin na 10:57. Gamitin namin itong Fortuner. Bye-bye. Panis. Fortuner. Tara ba? Nakalabas ko. Mamaya. Ipalitan mo ka ng battery. Full charge. 5:30. Hello ba? Okay na? Bigyan mo. Dito ka na. Kasama ka? Sama? Sama ka? Ge. Sama ikaw, sama? Yes? Sama? Dadaling ka na sa Bicol yung yan nyo. Minagigil yung Nyam. Tarami! Ano, JJ, sama ka? Uy, tarami! Ay, ate, kuhan mo na sinaro, ate, tarong init. Mainit. Ayan, gamit ulit namin yung Fortuner. Punta kami ni Amin ng PGH. Oh, yeah. Okay, service natin sa PGH. No? Pwede. Pwede kang Ang init ng isla, no? Eh, nagbasura ba? Dito lang naman kami namamalit sa spot na Bilang subdivision. kabilang subdivision.
Bili na kami ng sangkap. Walang sasabitan dyan. Oo? Tapos ano pa ang bibili natin saba? Dito sa kabila. Saan kabila? Yung binilhan natin ng ano, Saan yun? mangga. Ito lang oh, dito oh. May saba doon? Try natin. Kailangan ng saba. Yeah. Gusto mo umikot tayo doon sa binilhan Saan? natin doon kung mayroon. Ano na ibang bibilhan dito eh. Pero try muna natin dyan. Saan? Para hindi tayo umikot na umikot na. Sige na. Sige, ikot na lang. Para kung wala, huwag na tayo pumasok ulit. Saan malilikot? Doon sa dulo. Lumuli kami dito dati. Oops. Dulo pa? Oo. Konti pa, konti. Ukay-ukay po. Sarap dito mga ukay-ukay. Ganito. Dapat pala dito tayo. Gumala ka kasi. Sige pa doon. Doon sa unahan. May titigan pala dito. Dito na. Doon pa sa ice. Ano? Sige na, dito na. Asan ba? Nakalimutan ko na. Diretso lang. Lovers Moon. Oo, sabi na. Diretso lang. Baka din ngayon sa dulo. Dapat ikaw nag-drive. Ayoko, baka. Kaya mo to eh. Ayun din na tagala tayo umikot. Kaya mo to mo. Hindi nag-vlog. Wala. Kaya siya mo to. Nasa ba dito? May bakery din pa dito. Oo. Yung pa yun sa labas, meron pa din sa kabila. Doon tayo galing, no? Oo. May saba po. Doon tayo ba? Diyan pumasok ka dyan. May gamot pala dito. Dali na. Pharmacy. Wala. Wala kaming mabiling ano. Sabalo. Wala si Kuya Ray, sabalo. Ikot na ikot. Wala. Meron tayo sa ulo. May laundry na pala dito. Madaming ang ano dito. Dito na. Kaliwa tayo. Hindi, umikot ka na. Ano ko? Umikot ka na. Pabalik? Oo. Balik walang labasan. Hindi natin pa kabisado. May labasan ata doon, no? Ano pa nga, tindahan? Ano pa mo, tindahan? Doon tayo. Bakit parang mayroon doon, no? Ay na. Hindi pa naman tayo lumalabas sa Pilipinas. Baka Ang sarap.
Walang labasan. Tulad nito, wala na. Di ba sabi ko sa'yo eh. Kanan. Wala talaga. Diyan tayo ba? Lalabas tayo. Timing mo. Try natin, baka doon yung sa sinasabi ko meron. Ano sinasabi mo? Doon sa binilan natin ng mangga. Isang gabi. Ay, may dalang sabay yung lalaki. Hingi tayo ng konti. Oops. Balik nga tayo dun sa ano. Mamayang gabi. Mag-ukay-ukay tayo. No? Saan tayo bibili? Dahil may lutukan. May lutukan. Oo, doon. Wala sabitan dyan. Ito maganda dito mag... Sige na. Ano sasabit? Ito lang. Kasi umuuga-uga dito sa ano. May sabitan pala sa unahan. Mas nandun si... Ayun pala, oh, dapat doon tayo lumusot. Yun lang. Kabila. Trim na motor. ATV. Makukuha rin kita, makukuha rin kita. Kunting tiyaga lang, makukuha rin kita. Saan mo ma? Alin. May mga tindahan din eh sa unahan. Tindahan, grocery siguro. Madaming ano. Madaming family. Sarap magnegosyo dito. Daming bahay. Ito hindi na to subdivision. Ano na to eh. Tawag na to. Tambakan. Mga ano na to. Taga dito, residente talaga dito. 11 naman. Gutom na yung Kakagising lang to. papalambot pa tayo. Oh, kumuha ng tangalan. Wala. Wala. Dami sili, oh. Si ito ba't na ganyan? Kulang ng ano. Kulang ng dilig siguro. Walang dilig, di pinipitas, dami. Over ano. Ang sarap oh. Dami. Di ba nung umikot tayo dito nung nakaraan? Nagtatanim pa lang siya. Oo. Fort Tana. Fontana. Fontana Homes. Diretso ko lang. Kanan ng kanan. Ha? Yan, diretso. Ang talaga, dito sa kanan.
Puro luto yung ano ko dito. Luto sabay gulayan. Kasi di mo yung kaya. Kasi pag pa-expert Ganda ka ng gulay. Tapos Pa-expert. lulutuin mo na. Tapos konting karni. Pero pag ukay-ukay yun. Ukay is like. Ayun po at nandito na kami. Nakauwi na nga kami. At gayatin ko na tong karne. Dito na nakahanap na kami ng saba. At may mga sangkap na rin. May sangkap na. May rino kasi walang atay na nabili. Ito na rin yung karne. At may gulay din na ano, Baguio beans. Gayat na. Alas 12 na. Yan, gayat na ng karne. Si amin nag-ano na rin ng saging. Okay. Hindi ko kagad napansin. Yung karne na bili ko may ano. Ako kasi pag bumibili ko ng karne bago ko yung gayatin, tinitingnan ko yung mga laman. Kapag may bukol yung laman, pag hiniwa nyo yan, may sis yung ano. May sis yung karne na bili ko. At tinapon ko na. Pag nakain nyo ng tao, makakain natin yung sakit ng baboy. Oo, kuya. Kaya kung sa linaga yun, tatadtadin na. Bibili ka pansigang. Ipapachop na. Hugasan mo lang. So, tinitingnan ko talaga yun. Pinipisil ko yung karne kapag may bukol tas matigas. Sis. Mamaya pakita ko sa inyo. Nandun sa basurang tinapon ko. Tinapon niya, wag mo na ibalik. Ito na, marinate ko. Rino. Tsaka yung mga sangkap. Saging pa rin ito na. Baguio beans. Kulang-kulang yung ingredients pero Ay, ano to? Simpleng recipe lang siya. Kasi kung kumpletuhin ko yan, mas lalong ano, lalasa siya. Eh, pansarili lang naman. Bakit kapag pansarili? Kailangan Tinitipid. bakit Pero kung panghanda, pag panghanda, kaya nga sabi ko sa nandun yung lasa. pag pansarili, kailangan pasarapin mo. Hindi mo ba napapansin itong aking damdamin? Ano maghalo? Sa akin ba'y sapat na yan? At ikaw ang aking iibigin magpakailanman. Buhay ko man sa'yo'y iaalay at hindi manghihinayang. Ganyan na nga aking gagawin upang iyong malaman, tunayang Lagay ko na? Sibuyas? basta't ikaw. Saging na rin ito. Banana fried. Nang ikaw ay dumating, nadamay iba
sa damdamin. Kilos mo, mga paglalambing. Ang siyang lagi ang umaati sa akin. Kung malaya lang, kung malaya lang ako, ipagsisigawan ko, mahal kita. Kung malaya lang ako, malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Hello, Ate Gia. Ito na, nakalive kami ngayon. At ito na yung aking ang niluluto. Kasi ba sabi si Kuya hindi? Malambot lang mo ng karne. Hindi ko na yun ang kain Kuya Jason. Sabi si Kuya hindi. Ate Ah, Mayang ko, hello. Sabi na Ate Gian. Ate Gian, mega love shout out po. Ate Gian, mega love shout out po. Sabi ni Kuya. ito yung nabili ko na karne. Hindi ko na sinama. Ayan. Kasi po yan, sa mga bumibili po, dapat piliin nyo yung karne na mabibili nyo. Kasi ganyan, may bukol. Oh. Mainit at Pag hiniwa nyo yan, yan po yung laman yan. Oh. tapos ito. Pakita ko sa inyo yung laman yan. Oh. Yan. Nahalo mo na to? Pasintabi sa mga kumakain. Na, Oo. Sayang, di ba? ay, dali nalagay yung kamita. Pwede lagyan. Yan. Ha? Kaya yun. Tingnan nyo na lang pag bumibili kayo ng karne. Ano sa 6? Lalo pag di ba sa atin pag bumili, pag panlaga, pinapachop na. Ano naman sila? Chinachop natin. Pinapachop na natin. Tapos hugas lang. At tingnan nyo kaagad yung Parang karne. yata kami sa social media. Sangkap pala na to, mga gulay. Hindi sangkap. Bagyo na may beans. Bagyo ni beans. Nakulay yung sauce mo, ha? Bagyo ni beans. Bagyo yung beans. Alright. Parang sabi ni Kuya rin. Gutom din ako. Kuya rin Okay na, luto na yung aming igado. Baka naman, baka naman maglakad-lakad ka dyan, Kuya rin. Gutom na Wow, itawag. lamig kaayo. Naku, wag ito. Ayan, tanghalin yung mga bata. Ano lang sili? Kasi sunod na nga, lutuin lang natin yung lodo. Kaya ano, Oh, the rest. beef stick. Yes, sisig. Oo. Ay, ano pala? Di ko pa na-vlog sa kanila yung sisling sisig ko na ano. Yung lumiliyab-liyab. No? Ayan po, tapos kami kumain ni Ami. Kaming lahat. At mag-edit muna tayo. At siya ay matulog. Naantok si Ami. Uyat pa, maaga nagising. Kasi alas 3 kami nakatulog kagabi. Ayan po, bye-bye. Hanggang dito lang muna ang vlog na to. Ayan, pagluluto. Bye-bye. Shoutout sa lahat ng mga sponsors.